So yun mga kapatid, nandito na naman tayo sa ating PC build serie at nandito sa tabi natin ang isa na namang na-build nating PC na napakalakas. Hindi nga lang siya ganon kalakas sa aesthetics guys, pero sobrang lakas ng PC na to. At itong PC build na to ay may total na 138,000 pesos lang. Naka RTX 3080 na, naka Ryzen 9 5950X, naka 64GB of RAM pa. At mamaya, malalaman nyo kung bakit ganyan kalakas itong PC na to at kung para saan gagamitin. So tara, punta na tayo sa ating PC build. Kita na pagbalat. Sorry. Napakita mo dito, boss.
Mm. Ayan. Umikot na ata. Ayan, nagbot na boss. So yun nga, di ba mga kapatid natin, nakita nyo na yung build, napakadali lang i-setup netong mga ganitong build at like what I said, sobrang lakas nito, the Ryzen 9 5950X plus the combination ng RTX 3080. Ang kinagandahan pa ngayon, sobrang baba na ng presyo ng mga R9 5000 series at ng mga 3000 series dahil alam nyo naman na palabas na ang 7000 series ng AMD at ang 40 series guys ng NVIDIA graphics card. So ito na nga, para saan itong PC na to? So itong PC na to, gagamitin hindi lang basta-basta sa pag-edit dahil yon ay nag-VFX. So alam naman natin na ang VFX guys is sobrang lakas kumain yan, lalo na pagdating sa rendering part. So that's why kailangan niya ng sobrang lakas na processor at napakalakas na GPU para mag-combine yun at makuha namin yung mga deadline. Okay, kunyari lang guys, may mga minamadaling project, kayang-kayang mag-render nito at samahan mo pa yan ng 64GB of RAM para sa multitasking. Halimbawa, may kinukuhang element si editor or kung saan sa mga website nang sabay-sabay lahat, guys. Kayang-kaya netong PC na to. Like what I said, kumpara sa ating mga PC build na nagawa, hindi ito ganon ka-forma or ganon ka-pogi or maraming mga ilaw, etc. etc. Nag-focus kami dito sa performance. Okay? Actually, meron pa ngang ibababa to eh. Pwede pa tong bumaba like mga 130k. Guys, kung medyo ibababa ko pa yung case dito, pero ayoko naman kasi pumunta tayo sa sobrang pangit na case, di ba? Tapos sobrang lakas ng PC. Actually, this Montech case, guys, isa na ito sa mga budget case ngayon na medyo elegante yung datingan at di ba hindi magmumukhang cheap. So, black setup, guys. Onting RGB lang, onting accent lang, and then yung deep cool, nagdala dito ng onting ilaw. Pero kung wala dito si deep cool, guys, I think guys, wala talagang ilaw to eh. So yung RAM, walang ilaw. So guys, again, focus dito is performance at sobrang lakas talaga. So yun lang mga kapatid natin. Again, lalagay ko na lang po sa description box yung ating quick specs ng buong specs na itong PC build na to. Like what I said guys, this for the VFX, sobrang panis na panis. Actually, nandito siya guys eh. Ayaw lang lumapit sa camera eh. Sobrang basic ba? Ha? Oh, di ba guys? Nandito ayaw lang sumama. Sobrang daling mag-edit dito ng mga ginagawa niya na mga effects sa isang mga short film, sa mga clips guys. Wala. Panis na panis guys. So check nyo na lang mga kapatid natin. Again, kung gusto nyo magpa-build ng PC guys, again, don't forget na mag-check dyan sa ating description box at i-like and subscribe nyo itong ating channel para maging updated kayo sa lahat ng ating video. Again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!